Another UMIDIGI phone naman na i-unbox natin ngayon. For less than 10k lang, meron ka ng 8GB of RAM at 128GB of internal storage. Pero tingnan naman natin ang performance and let's find out kung ito nga ba yung phone para sa'yo and dapat mo nga ba siyang bilhin. Video coming up. Hi guys, Alpalanca here and welcome to another episode ng pag-unbox natin and review ng mga gadgets. For this video, let me show you my experience using UMIDIGI A11 Pro Max. But before that, if bago kayo sa channel na to, please click naman the subscribe button and hit the notification bell na rin para maging updated sa mga susunod pa nating videos. Alright, so may two variants si UMIDIGI A11 Pro Max. May 8GB of RAM, which costs to 9,398 pesos. Ay merong 4GB of RAM for only 7,928 pesos. So pareho naman sila na 128GB yung internal storage. Sa RAM lang sila nagkaiba. Those prices ay as of today. Kasi medyo manigalig si UMIDIGI pagdating sa pricing ng mga unit nila. Gaya nito yung UMIDIGI A11 Pro Max. Ngayon nasa 9,300 plus siya, pero nung nabili ko to, mas mura siya doon sa price na sinabi ko. By the way, si UMIDIGI A11 Pro Max ay available in two colors. Meron siyang frost gray at saka mist blue. So itong unit na hawak natin ngayon, ito yung mist blue. Ayan. Ngayon pakita ko naman sa inyo kung ano nga ba ang nasa loob ng UMIDIGI A11 Pro Max. Pagka-open mo ng box, bubungad na agad si UMIDIGI A11 Pro Max. Nakakabit na din yung jelly case niya at yung screen protector. After that, nandun yung yellow envelope kung saan nakalagay yung SIM ejector tool. Sa loob naman yung kanyang guide. Next, makikita mo na yung 10 watts charger at yung USB-C cable niya na namumula. Siguro kung may masasuggest man ako dito kay UMIDIGI, yung magkaroon sila ng distinction ng color ng box or proper branding. Kasi pag pinagtabi mo yung box ng Realme at saka yung box ng UMIDIGI, kaya nito, box ng Realme X7 Pro, at itong box ni UMIDIGI A11 Pro Max, pareho sila ng pagka-yellow. Ayan. But actually, hindi lang naman Realme at saka sa UMIDIGI yung gumagamit ng yellow. Pati na rin si Poco, gumagamit din siya ng yellow. Pero itong Realme at saka itong sa UMIDIGI yung pareho ng pagka-yellow nila. Next is the logo. Sa unang tingin, meron kang brand na mas maalala sa kanya, yung Uniqlo. Siguro kung doon man na-inspire yung UMIDIGI, sa brand na yun, sana binago nila yung pagkapula. Kasi upon checking, pareho sila ng hex code color ng Uniqlo at saka ng UMIDIGI. Kaya di maiwasan na ma-associate natin yung Uniqlo sa UMIDIGI kasi nga halos pareho sila ng logo. Yun lang naman, just unsolicited advice since I am working on a creative industry. So, isa yung sa mga napansin ko sa kanya. And since na pag-usapan nating design, proceed tayo sa design nitong UMIDIGI A11 Pro Max. Gustong-gusto ko yung design ng UMIDIGI A11 Pro Max. Malaki yung screen, manipis ang bezel at chin, at naka-punch hole display na din siya. Sa bottom part, nandun yung 3.5mm microphone, USB-C port, at yung kanyang speaker. May something akong napansin, off yung placement ng audio port kasi wala siya sa gitna ng frame. On the left side naman makikita natin yung dual SIM card at yung micro SD card slot na medyo mahirap hugutin. Badang gitna naman andun yung independent shortcut key. By default, ito rin yung pang-open ng thermometer niya. Yun nga nasabi sa website na for reference lang yung thermometer feature nitong UMIDIGI A11 Pro Max and not intended for medical use. Kaya maki-question mo din yung existence nitong function na to kasi ba't mo siya nilagay kung hindi naman siya maging accurate or hindi naman maging reliable. On the right, nandun yung volume rocker at yung fingerprint scanner, which is on my case, hindi nag-work. Sinubukan kong i-register yung fingerprint ko. Doon pa nga lang sa first step na i-touch yung sensor, hindi na na-detect yung daliri ko. Kaya nakaka-frustrate. May mga apps akong ginamit na pang-scan, pare-pareho silang walang ma-detect na fingerprint sensor. Nilapit ko na sa LAZADA at pinare-return nila yung product. So let's see if refund or replacement na lang yung unit na to. Hopefully, isolated case lang ito nangyari sa akin kasi nakaka-frustrate talaga na yung marireceive mong item after nung matagal mong hinintay ay defective. Going back sa design, punta naman tayo sa back panel niya. Gawa sa AG or anti-glare matte glass itong likod ni UMIDIGI A11 Pro Max. At metal naman for the frame. Hindi siya madulas hawakan, hindi rin nag-smudge yung fingerprint mo, except dito sa part na may text. And speaking of that, regarding with this text, na ang nakalagay ay Beyond Dreams. Ayan. Actually, parang naalala ko rin sa kanya yung likod
nung Realme. Ayan o, pareho sila o, na may ganyan na bold na text. So, hindi naman siya nakakasira nung look ng UMIDIGI A11 Pro Max. Okay lang din, kahit nandyan siya. And yung camera placement niya, maganda yung pagkaka-arrange. Hindi ko nga lang nagustuhan yung kapal nung camera bump niya. Masyadong protruding, kaya kahit naka-phone protector ka, nakaumbok pa rin yung camera bump niya. Kaya hindi ganun ka-protected yung camera ng UMIDIGI A11 Pro Max. I would suggest kung bibili kayo ng case ni UMIDIGI A11 Pro Max, which is upon searching, hindi pa ganun karami yung mga nilalabas na case for UMIDIGI A11 Pro Max, hanapin nyo yung makapal o yung matatakpan yung camera, except yung mga lenses, para protected. And let's proceed with the display naman nitong UMIDIGI A11 Pro Max. Meron itong 6.8 inches diagonal screen size, naka IPS LCD at HD Plus resolution, at meron itong 60Hz refresh rate. Bukod sa malaking screen size ng UMIDIGI A11 Pro Max, maganda rin yung color na naipoproduce niya. Okay na okay for watching movies and videos. It also runs with Android 11 and naka-stock Google Android OS siya. Kaya walang masyadong bloatwares. As in, wala. Makikita mo sa kanya yung mga Google apps. And yun lang. Ang linis. And another point for the display, may napansin akong light leak. Doon mo siya makikita sa bandang baba. I'm not sure kung visible to sa screen nyo ngayon, pero sa akin, nakikita ko sa bandang baba parehong kanto na meron light leak. For wideband security level, meron itong level 3. Which means hanggang SD lang o standard definition lang yung mapapanood mo dito kay UMIDIGI A11 Pro Max. If you are using Netflix, Amazon Prime, and other movie streaming apps. Pero kung YouTube naman, pwede. Yun nga lang, nasasayangan ako kasi yung resolution ng UMIDIGI A11 Pro Max is FHD Plus na. Tapos, kung manonood ka ng movie, hanggang SD lang. So, mas okay talaga kung naka-level pa na siya. Kasi, FHD Plus, HD na yung mapapanood mo, panalo-panalo na. But anyway, you cannot have it all. So, taste na lang tayo sa L3. However, if you are not after the movie naman, okay na rin. Now, let's proceed with the camera of UMIDIGI A11 Pro Max. So, for the front camera, meron siyang 24 megapixel. Sa main camera naman, meron itong 48 megapixel and 16 megapixel for ultra-wide and 2 megapixel for macro lens. Pag open mo ng camera app, simpleng-simple lang yung makikita mo. Since naka-Android OS ito, so una mo makikita yung beauty, video, picture, portrait, at under na extra naman nandun yung night mode, panorama, pro mode, at yung slow motion. Ito yung mga kuha ko gamit sa UMIDIGI A11 Pro Max. And masasabi ko na okay na din yung camera niya to compare with the previous phones ni UMIDIGI. Kuha ang details, kaso medyo kinulang sa vibrance. Sa video, kaya up to 920 by 1080p for both rear and front camera. Okay, so punta naman tayo sa performance ng UMIDIGI A11 Pro Max. As I said earlier on this video, merong 8GB of RAM sa UMIDIGI A11 Pro Max and 128GB naman for internal storage. For the chipset, meron siyang MediaTek Helio G80. At sa sensors, meron siyang accelerometer, light, proximity, magnetometer, and gyroscope. On multi-touch test naman, abot hanggang 10 touch at a time sa screen ang nababasa ni UMIDIGI A11 Pro Max. Sa speaker, wala naman akong problema. Tama lang ang lakas at quality. Hindi ganun sobrang ganda, pero hindi naman siya pangit. And about the connectivity, naka-Bluetooth version 5 na din sa UMIDIGI A11 Pro Max, kaya mas mabilis ka nakaka-connect sa mga Bluetooth devices mo. And capable din kumonek si UMIDIGI A11 Pro Max sa 2.4 GHz at saka sa 5 GHz Wi-Fi network. For data network, hanggang 4G lang yung kaya ni UMIDIGI A11 Pro Max. On ang 2-2 benchmark test, for the first round, nakakuha siya ng score na 178,623. And on the next round naman, 179,480. So may kababaan, I was expecting na mas mataas yung kanyang benchmark. So medyo disappointing yung part na to. Proceed naman tayo sa game test. Sa game test, sinubukan natin siya sa tatlong laro, Mobile Legends, Call of Duty, and Wild Rift. Sa Mobile Legends, hindi naging smooth yung gaming experience ko dito kay UMIDIGI A11 Pro Max. Madaming frame drops at naka-experience ako ng mga delays habang naglalaro. Actually, at first akala ko sa network lang siya. So sinubukan ko sa ibang phone ko, naglaro ako, Mobile Legends, and okay. Pero pagdating dito kay UMIDIGI A11 Pro Max, talaga nahihirapan yung cellphone na to sa paglalaro ng Mobile Legends.
Playable pa din naman siya. Pero, babaan mo na lang yung mga settings. And, kung hindi ka maselan na may katigasan yung movements ng character and mga ibang mga NPC, okay na din, pero wag ka siguro mag-rank. Okay, sa Call of Duty naman, kayang-kaya naman yung UMIDIGI A11 Pro Max yung Call of Duty. Dito medyo smooth at hanggang medium lang siya for the graphics and for the frame rate, hanggang high setting lang yung kaya. Okay naman, hindi naman tayo nagka-problema dito. Kaya-kaya naman yan, na-enjoy ko naman yung paglalaro. And sa wild trip, pwede mo i-set up to 60 FPS dito kay UMIDIGI A11 Pro Max. Pero may mga frame drops ka na mapapansin. Hindi din naging smooth yung paglalaro ko sa wild trip. Parang same din kay Mobile Legends. Pag nagka-clash, mas matindi yung frame drops at saka yung mga delays. And I suggest babaan mo yung FPS niya. I-30 mo na lang din para mas playable siya. Okay, question. Uminit ba sa UMIDIGI A11 Pro Max habang naglalaro? So, sinukat natin yung temperature niya bago maglaro and meron siyang 32 degrees Celsius. And after yung 40 minutes na naglaro ako, inabot na ng 38 degrees Celsius yung init ni UMIDIGI A11 Pro Max. Nakaranas siya ng init. Nilagnat itong cellphone na to. Partida, hindi pa ako nakadata nun. Naka-wifi ako. Ngayon, pag-usapan naman natin yung battery nitong UMIDIGI A11 Pro Max. For the capacity, meron siyang 5,150 mAh. And may kasama na siyang charger na 10 watts at naka-USB-C na rin siya. To fully charge from 0% to 100%, meron siyang 2 hours and 58 minutes. And to give you an idea kung gaano siya nag-discharge, sa loob ng 40 minutes na ginamit ko siya, ito yung naglaro ako, 10% lang yung nabawas sa battery ni UMIDIGI A11 Pro Max. And now we're on the bottom part of this video, which is the conclusion, which contains the pros and cons of UMIDIGI A11 Pro Max. So let's begin with the pros. First is yung design. May pagka-premium yung design ni UMIDIGI A11 Pro Max bukod sa naka-anti-glare matte glass siya. Metal din yung frame ng cellphone na to. So ito yung smartphone na manghihinayang ka kung kakabitan mo siya ng cover na hindi transparent. So I suggest hanapan nyo siya ng cover na parang ganito. Transparent, tapos cover din yung camera, pero andyan naman yung mga lenses, hindi natakpan. Para ma-appreciate yung ganda ni cellphone. Kasi kung gagamitin nyo lang yung free na phone protector niya, hindi takip yung camera bump. So, hindi protektado. May chance na magaskasan yung camera glass na yung UMIDIGI A11 Pro Max. Another for the pros ay yung camera niya. Kaya nga na nasabi ko, okay na para sa akin yung output niya. So, for the cons, hindi siya for gamer. Hindi siya para sa mga gamer. Kung ang habol mo ay gamitin si UMIDIGI A11 Pro Max para sa gaming, lalo na yung mga mabigat na gaming apps, huwag na. Huwag mo na subukan. Masasaktan ka lang. And lastly, yung fingerprint scanner niya. Hindi nag-work. And for me, malaking factor kasi to yung fingerprint scanner niya. Hindi ko siya pwedeng nahayaan na lang na wala yung fingerprint scanner sa isang smartphone. Kasi it's all about your security as well as the convenience of unlocking your smartphone. So hopefully, isolated case lang siya. Kasi ang hassle kung i-return mo pa yung smartphone, na from China siya, ang tagal dumating dito. As in, araw-araw ko yata siyang sinecheck kung kamusta na siya. Pumunta na sa customs, pumunta na sa out for delivery, ganyan. Tapos marireceive mo siya, sira pa rin yung fingerprint scanner niya. So, nakaka-disappoint lang kasi tagal mo hinintay eh. So, masabi ko na si UMIDIGI A11 Pro Max, okay na okay siya for basic use ng phone. Pwede mo rin siya gamitin sa online class. Pero pagdating sa mga heavy apps, gaya ng mga games, hindi ko siya i-recommend sa'yo. Kasi may inis ka lang. Pero for movies, acceptable sa'yo ang SD na quality, okay na rin. Wala kang problemahin. Since patagal din naman siyang malobat, and okay display niya, maganda yung kulay. And that's all from my review ni UMIDIGI A11 Pro Max. If may comments kayo, or same experience gaya nun sa akin, share nyo lang in the comments below. And if you like the content of this channel, please click the subscribe button. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para pag may bago tayong chismis, manonotify kayo. Also, please like my FB page, Elpalanca Reviews and Unboxing. And follow me on Instagram, elpalanca_tech. Once again, this is me, Elpalanca, with UMIDIGI A11 Pro Max. Thank you for watching and see you on my next video.